Hi guys, amazing love to all. Welcome to Amazing LB TV. Ito yung ating vlog today. Is Saturday, July 2. Ito yung ating mga baby loves. Si Nice and mine. So, sino si Nice and sino si mine? Ayan ang ating vlog for today. Ang nanginginain sa paper plate, si Nice and mine. So, shoutout sa mga subscriber ko. Thank you sa mga super chatter friends. Si Vitamin for the Soul Vlog, ang ating very generous friend. Thank you so much. From Houston, Texas, USA, Vitamin for the Soul Vlog. Thank you so much. Naning Kikay and Tang. Mirna Norris, Kapitbahay, USA. Ayan, biglang lumipad. Biglang lumipad ang ating binablog. Ayan. So, ayan sila. Saan na? Ayan, dyan lumipad ang ating binablog. Si Nice and mine, dyan sa may terrace. So, thank you. Madam Mirna, Kapitbahay USA, Super Chatter Friends, Inspiring Content USA, Princess Carla, thank you so much. Then, ayan. Melapitan, thank you. Simply Wen from Florida, USA, thank you then. Baka meron ako makalimutan. HB Kitchen USA, thank you so much. Latin American Official from Chicago, thank you din. At sa lahat ng aking mga hindi mababati sa susunod na lang. Thank you din sa ating laging pumupunta sa ating live stream. Napakasipag mag-comment. Si Ate Marilyn Bitache. Ayan, nasa na yung ating binablog. Thank you so much. Naku, tumago dun sa cortina guys. Yung ating binablog. Tumago na po sa cortina. Ayan, thank you. Joanne TV channel. Ayan ang ating friend na bagong gawa ng channel. Ayan, thank you so much guys. Medyo lumabo, ayusin ko lang guys. Ayan. Ayan, tumatago guys sa may cortina ang ating binablog. Thank you so much guys. Ayun. Ayun sila, tumatago. Ayan, thank you. Bertang Lagalag from Saudi. Boy sa Kalam TV, thank you so much. Lynn Joyce Mahumot, thank you. Ayan ang ating binablog, pagala-gala. Sa lahat ng hindi ko mabati, sa susunod na lang guys. Siyang Paula Recipe, Olivia ko, thank you so much. Ayan ang ating binablog, si Mine and Nice. Thank you so much guys. Ayun yung isa. Ayan, kanina kumakain.